Sasakay tayo ng MRT nila dito sa Bangkok. So, ang pangalan ng kanilang terminal ay It's Sarap Pa. Yan, It's Sarap Pa. Mayroon din silang tinatawag na MRT dito. It's Sarap Pa. Sige, so try nating puntahan ito. Dito tayo sasakay sa It's Sarap Pa. Yan o. It's Sarap Pa. MRT nila. Sige, check natin kung anong meron dito. Paano ba ang kanilang MRT system? Yan. So, pababa tayo, no? Masyadong mababa to, ah. Yun, so underground. Yan natin ang kanilang system. It's Sarap Pa. Hindi ko naman maintindihan ang kanilang mga sulat-sulat dito. Pero ito tayo, you're here, sabi. It's Sarap Pa Station. So, check natin kung paano ito. MRT, and then saan kaya to? Yan, basta ganyan po ang kanilang mapa. Ayun. Top list. So parang may mga destinations din dito. Tourist destination. Wat Club, Bangkok, Donburi Rajabhat University. University naman to. Okay. May mosque din. Terminal 6, entrance exit 1. Yan, so social sila dito kasi meron na silang QR code. Yung QR code mo lang. Diba? Ito sana ang maganda din. Mosque. What are watching for Prawangder Palace. Oh. Okay, dito tayo ang galing kanina. Bumaba lang tayo. At kung aakyat ka, ito naman siya. Mataas din, ha. So ngayon, bababa tayo. Security inside daw. Parang hindi na rin nila nire-require ang face mask dito. Okay. Ito tayo. Hindi na record ang face mask. So underground ang kanilang train. Two trains, bababa. So, pangalawa na yon. Tapos dito, pangatlo na to. Underground talaga. So, ganito ang itsura. Soy It's Sarap Pa. The trains. Okay.